Bilang pasasalamat sa mga blood donors ng Manawag, namigay ng 5 kilong bigas at grocery pack ang lokal na pamahalaan. Dumagsa ang mga residente at nagsagawa ng mga medical check-up at screening upang matiyak ang kaligtasan ng mga donor bago pa man sila magbigay ng dugo. Umabot sa 63 bags na dugo ang nalikom na makakatulong sa mga pasyente na nangangailangan ng agarang transfusion at sa mga emergency cases. Bawat donor ay nabiyayaan ng bigas at grocery pack bilang gantimpala sa kanilang hindi matatawarang kabayanihan. Ang naturang hakbang ay isang paraan upang pasalamatan at hikayatin pa ang iba pang mamamayan na maging bahagi ng ganitong mahalagang gawain. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.